Sa video na ito pag-uusapan natin kung paano mag-apply ng dual citizenship, saan kayo pwedeng mag-apply at ano ang inyong mga options kung kayo ay former Filipino citizen. Magandang araw sa inyong lahat, ako si Jocelyn at ngayon ay pag-uusapan natin ang mga bagong updates sa pag-apply ng dual citizenship. Ano-ano po ang mga requirements sa pag-apply? Magkano ang babayaran? sino-sino ang pwedeng mag-qualify sa dual citizenship at sino-sino ang automatic na dual citizenship. May bago pong update ang mga Philippine consulate or embassies abroad. Ang mga babayaran ay tumaas na po sa mga mag apply ng dual citizenship. Ito po ang mga bagong fees. Ito po ang mga bagong babayaran kung kayo ay mag apply ng dual citizenship petition at ibang services. Effective po ito September 5 of 2023. At ang dual citizenship, same day processing and oath taking ay $60. Affidavit of explanation is $35. At ang derivative dual citizenship documents ay $35. Kung kayo ay isang former Filipino at nagkaroon kayo ng anak sa ibang bansa, ang inyong anak ay magkakaroon ng derivative dual citizenship. Para lamang ito sa mga former Filipino na may anak na nasa ibang bansa. Ang ibang mga certification ay 35$ for same day release at 25$ by mail and petition for inclusion of Dependent, $25. At notarization ng petition ay $25. Tandaan po na ang payment ay maaari lamang po na cash, postal money order, or cashier's check. Lahat po nang mag apply ng dual citizenship, dapat meron po kayong appointment. I-check nyo po sa inyong local Philippine consulate or embassy kung kailan kayo pwedeng magkaroon ng dual citizenship or taking Ibig sabihin, i-check nyo po sa online appointment slots ang mga available time or day kung pwede kayong pumunta sa Philippine Consulate at kailangan po dalhin ang lahat ng mga requirements. Lahat po ng pag apply ng dual citizenship ay by appointment lang po. So, ibig sabihin, hindi po kayo pwedeng mag-walk-in kung kulang po ang inyong mga requirements sa pag apply ng dual citizenship, hindi po ito mapaprocess. So, ibig sabihin, kailangan meron kayong kompletong checklist at dalhin ang mga original at photocopy ng mga required documents. Required po ba kayo na mag-apply ng dual citizenship? Kung kayo po ay isang natural born Filipino at naging naturalized foreign citizen ng ibang bansa, hindi po kayo required na mag-apply ng dual citizenship. Kaya lang po, once na naging foreign citizen kayo ng ibang bansa, automatic po na mawawala na po ang inyong pagiging Filipino citizen. Ang batas tungkol sa dual citizenship ay Philippine Retention and Reacquisition Act of 2003. Ibig sabihin, nakalagay lang po dito ang mga requirements at isa lamang pong privilege ang pag apply ng dual citizenship. Kung kayo ay isang naturalized foreign citizen and dati po kayong Filipino, kung ayaw nyong mag apply ng dual citizenship, pwede po kayong maging former Filipino citizen at kung gusto nyo pong pumunta ng Pilipinas, pwede po kayong mag apply ng iba-ibang visa. For example po, pwede kayong mag apply ng 13G visa kung gusto nyong tumira sa Pilipinas ng mas matagal. Meron din pong tinatawag na balikbayan visa. Yung balikbayan visa ay libre po ang visa at pwede kayong magstay sa Pilipinas ng isang taon. Kung kayo po ay isang former Filipino citizen or balikbayan, hindi kayo required na mag-apply ng dual citizenship. Kaya lang po marami po ang umuwi ng Pilipinas na isang foreign citizen na former Filipino citizen. Kapag nagstay po kayo sa Pilipinas more than one year at ang bansa po ninyo ay kasama sa visa-free privileges na country, ibig sabihin pwede po kayong magstay sa Pilipinas ng one year kung kayo po ay former Filipino citizen. Kapag lumagpas na po ang pagstay nyo po sa Pilipinas, kadalasan ang mga senior citizen ay nag stay na po sa Pilipinas. Kaya lang hindi na po sila makapagbiyahe pabalik abroad. Dahil sa mga rason na medical or maraming personal na rason kung bakit hindi po sila makabiyahe pabalik ng abroad. Mag-ingat po sa mga former Filipino citizen na mag-stay ng Philippines, na mag-stay ng Pilipinas ng more than one year o mahigit sa isang taon dahil pwede po kayong maging overstaying foreign citizen. So, ibig sabihin, kayo po ay tinatawag na alien or foreign citizen. Kung magstay po kayo sa Pilipinas more than one year po or lagpas na sa isang taon, kailangan nyo pong mag-apply ng extension. Meron po kayong babayaran ng mga fees sa pag extend ng inyong visa. So, marami po ang Pilipino or marami pong former Filipino na hindi alam na kailangan nilang magbayad ng fines or fees sa Bureau of Immigration dahil sa pag-overstay ng Pilipinas. Kung kayo ay former Filipino citizen at gusto nyong mag-apply ng dual citizenship, pwede na po kayong mag-apply kahit po katatapos lang ng inyong foreign naturalization. For example po, ngayon ang inyong naturalization um, ceremony, pwede na po kayong mag-apply ng dual citizenship after ng inyong foreign naturalization. So, nasa inyo po yun kung kailan po kayo mag-apply ng dual citizenship. Saan pwedeng mag-apply ng dual citizenship? Dapat po alam nyo po ang mga requirements, lalong-lalo na kung kayo ay isang natural-born Filipino. Natural-born Filipino lang po ang qualified na mag-apply ng dual citizenship. Kung kayo po ay dual citizen by birth, ibig sabihin kayo ay pinanganak sa ibang bansa at ang iyong magulang ay isang Pilipino. Either ang iyong uh, father or mother ay isang Filipino at merong isang foreign uh, citizen na magulang at kayo ay pinanganak sa abroad, kayo po ay automatic na dual citizen by birth. So, ibig sabihin automatic po ang inyong dual citizenship. Hindi na kayo required na mag-apply or mag outtaking for dual citizenship. Ang dapat pong gawin kung kayo ay pinanganak sa abroad ng isang Pilipino at isang foreign citizen, kailangan lang po mag-apply ng report of birth. So ito lang po, report of birth, after ng pagsasubmit ng report of birth sa Philippine Consulate kung saan po sakop kung saan pinanganak ang isang dual citizen pwede na po kayong mag-apply ng Philippine passport hindi nyo na po kailangan mag-apply ng birth certificate medyo matagal mag-apply ng PSA birth certificate kung kayo po ay mag o order po ng inyong birth certificate sa PSA. Kadalasan po, matagal po ma-process ang birth certificate. So, kung meron na po kayong report of birth, pwede na po kayong mag-apply ng Philippine passport. Kung kayo ay isang balikbayan or former Filipino citizen at kayo ay pupunta ng Pilipinas or babiyahe ng Pilipinas, pwede kayong mag-apply ng dual citizenship sa Bureau of Immigration sa Manila kailangan po fill up nyo po ang petition for dual citizenship at kailangan kumpleto po ang inyong requirements. Dalhin ang lahat ng original na dokumento na kailangan sa pag-apply ng dual citizenship. Kung kayo naman po ay isang former Filipino citizen at lumagpas na po sa one year ang inyong pag stay sa Pilipinas, dapat ay pumunta kayo sa nearest Bureau of Immigration at alamin ang mga babayaran na fees or fines sa pag-overstay sa Pilipinas at mag-inquire na rin kayo kung paano mag-apply ng dual citizenship. Kung hindi po kayo mag-apply ng dual citizenship, kailangan nyo pong magbayad ng fines or fees or extension para magstay sa Pilipinas. Lalong-lalo na po sa mga senior citizen na balak na mag-retire sa Pilipinas sino ang tinatawag na natural born Filipino. So, ang mga natural born Filipino lamang ang pwedeng mag-apply ng dual citizenship. Meron pong ibang Pilipino na or dual citizen by birth. So, ibig sabihin, hindi na nila kailangan mag-apply ng dual citizenship or mag-oath taking. Kung meron ng report of birth, kailangan lang mag-apply ng Philippine passport at automatic na po na kayo ay isang dual citizen. Kung ang isang magulang ay Filipino at ang isang magulang ay isang foreign citizen at ikaw ay ipinanganak sa Pilipinas, kailangan lamang po na mag-apply ng Philippine birth certificate ang inyong magulang at magkaroon ng report of birth kung ang inyong magulang ay isang foreign citizen. Kailangan nyo pong mag-apply ng uh, Philippine passport or foreign passport. Hindi na kailangan mag-apply ng dual citizenship dahil kayo ay automatic na dual citizen. Ang kailangan lang kung kayo ay pinanganak sa Pilipinas ay kumuha ng PSA or Philippine Statistics Authority birth certificate at ang inyong foreign citizen na magulang ay kailangan ay magkaroon ng report of birth sa nearest foreign embassy sa Pilipinas. So hindi na kailangan mag-outtaking as a dual citizen dahil automatic na kayo ay isang dual citizen as long as qualified kayo na magkaroon ng isang foreign passport at Philippine passport. Ito na po ang proof na kayo ay dual citizen. Pag-usapan naman natin ang pagiging natural born Filipino pero kayo ay pinanganak before January 17, 1973 at ang isa sa inyong magulang ay isang Pilipino or isang foreign citizen. Kailangan ay mag-elect ang anak ng Philippine citizenship kapag na-reach na po ang age of majority or 18 years old. Kung meron kayong mga questions or comments, pwede pong i-post sa comment section below. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Kung meron po kayong message, pwede nyo pong isend sa aking Facebook page. Mag-direct message lang po at pwede rin po kayong mag-email sa dualprivilege at gmail.com. Marami pong salamat. I hope everyone is staying safe and have a great day.